Hey guys, this is Rei and welcome back to my channel. So, for today's video, I'll be doing a DIY haircut. Yes. So, sobrang tagal ng pagtitiis ko. Finally, eto na. Magdi-DIY haircut na ako. Nagka-ECQ na, MECQ, GCQ, tapos nagka-MECQ ulit. And, eto, finally, makakat ko na. So, ayan, samahan niyo ako. And, ayan, let's go! But before that, guys, gusto ko muna ipakita sa inyo yung mga kailangan natin o yung mga gagamitin natin para dito sa DIY haircut na to. So, unang-una, syempre, kailangan natin ng hair scissors. Yan. Yes, meron kami ito, handang-handa. Tapos, suklay, syempre. Wala ako nung pang haircut talaga na suklay. Nasuklay yung maninipis lang yung ipin. So, eto lang yung meron ako ngayon. Pero, I think okay naman na siguro to. And then, meron akong ditong rubber bands na pang section. Kasi wala akong iba. Yan lang meron dito. And then, eto optional to. Hindi ko sinasabing need to. Pero, since meron naman kami dito sa bahay neto, might as well gamitin ko na lang din para mas madalian ako sa DIY haircut na to. So, ito siya. Ano ba tawag dito? Hair clipper yung nakalagay dun sa box niya. Pero this is a razor. Ginagamit ko to kay Thunder, which is yung aso namin. Pero, actually, nagamit na namin to sa buhok. I mean, sa buhok mismo ng tao. It turns out na okay naman siya gamitin. And safe naman siya. So, ayan. Gina-charge ko lang siya ngayon. Kasi, matagal tong hindi pa nagamit ulit. So, kailangan din natin ng plastic para sa lagayan ng buhok na ikakat natin. So, ayun. Ano pa bang mga needs? Yun lang naman. Siguro, extra t-shirt or yung plastic sa katawan para lang hindi dumikit sa katawan nyo yung buhok. Pero, ngayon kasi, hindi pa naman ako nakakaligo. Don't judge me. Hindi pa naman ako nakakaligo. So, ayun, eto na. Gagawin ko na yung DIY haircut. So, ayun. Ang dami kong dalan. So, let's start na. So, ayan guys. Mag-start muna tayo sa pagsa-section ng hair. So, ayun. Nakikita nyo ang haba na ng buhok ko kasi gusto ko hanggang dito, ayan pala, planuhin nyo pala muna kung hanggang saan yung ikakat ng hair, which is sa akin hanggang dito, above or right after nung shoulder ko, or ka-level na lang yung shoulder level lang. Ano ba, pinaikot-ikot na. So, ayan. So, kuha tayo ng suklay, then suklayin muna natin siya ng maigi para magkapantay-pantay. So, ayan, section natin. Wait lang, parang hindi gitna. Teka lang, ha. Bitin ko. Ayan, nakagitna na siya. Then, hanggang likod dapat gitna. Ayan, ayun. Ay, hindi mo makikita. So, ayan. For the meantime, half. Tapos, yung half na yan, sa section pa natin. Ayan, section ko natin. Ayan, sobrang nipis lang actually ng hair color din. So, ayan. Ilagay ko lang dito. Itatapat ko lang yung rubber band dun sa level nung desired kong length. My God, kinakabahan ako. Ayan, so, ayan yung first section. Siguro gagawin ko na lang 3 section to. Kasi medyo makapal-kapal pa siya. Or actually, dapat 4 na section sa isang, ano no? What do you think? 4 na section na lang. Ewan ko, guys, sobrang walang kaplano-plano to. Gusto ko lang talaga mag-haircut, pero wala. Hindi mo na ako nanood ng mga ano, or something. Alam niyo yun? Yung basta na lang, makaisip. Tagal-tagal ko nung gusto
Rei, go away. Yan. Tapat ko lang din yan. Diyan. Kasi pwede mo pa naman yun i-adjust. Ano ko yan mamaya. Hahatakin ko yan pababa. Pero be careful baka mawala na kayo ng buhok sa Pantay na ba, sis? Para hindi siya pantay. Babalik na lang ako, no? Para ipakita sa inyo tong kasi kakainin to ng oras ko talaga. So, ayan. Yay! I'm back! So, ayan na. Na-section ko na. So, bali, may 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tayong sections. Pero wait lang, parang hindi pantay yung sa likod ko. Ayan siya. Wala, ang cute pag ganito, no? Ganito na lang kaya lagi. So, ayan na. Sisimulan ko na yung ito na, guys. This is the moment of truth. Okay, there you go. Let's go. Let's cut my hair na. Huwag kayong mag-alala, guys. Alam na alam ko itong ginagawa ko kasi since high school ginagawa ko na to. So, ayan na. Start na ako. Ang dami kong daldal. So, ang pagkakat ko dito sa taas ng rubber band para hindi na rin magkalat yung... Wait lang, parang ang iksi! Teka, Diyos ko. Ayan. Kakat natin to. Guys, caution pala. Caution? Tama? Warning. Ayan. Kung magkakat kayo ng hair, siguraduhin yung paunti-unti lang. Huwag yung sobrang mahaba ka agad yung puputulin nyo. Kasi pag maiksi lang yung ikakat nyo, pwede nyo pa siyang i-adjust. Unlike dun sa isang cut lang tapos sobrang haba. Pagsisihan nyo yun kung hindi nyo gusto yung magiging kalabasan. So, paalala lang sa mga mag-DIY haircut dyan. Lalong-lalo na sa mga nagbabangs. Ang dami kong napapanood na sobrang fail kasi hinahatak pa nila yung buhok nila tapos kung asan yung desired na length nila, kinakat na nila agad. So, paalala lang na girl, unti-untiin mo. Huwag big lashes. So, ayan. Okay na. Sabi ko na namang daldal. Ikakat ko na. Ito na. Shit. Ayan. Ikakat ko na. Mama, kung napapanood mo to, sorry. Oh my God, ang haba nung nabawas. Parang, yung colored, tama ba? Ay, hindi pala. Hanggang dito pala yung tumubo pa lang ng buko. Kasi dati colored yan. Wait, oh my God. Ayun yung nabawas. So, ilalagay ko na siya dito sa plastic ko dito para hindi na magkalat. Grabe, ang haba ng nabawas, sis. I-adjust ko yan muna. Dito na tayo sa pangalawang cut. Ayan, pa sa pangatlo na tayo. Ganyan na lang kaya. Ang ganda. Ay, ganito na lang. Mas maganda. Okay, so next na side na tayo. Ayoko na patagalin. So, kung makita yung resulta, kung maganda ba talaga o hindi. So, ayan. Ikukat ko na sa next side. Pantay ba? Oh, pantay na nga eh. Ang perfect nga. Ay, ang perfect ng pagkagawa ko. Parang perfect. Ako lang ba? Yung habang nagugunting ko sumasama yung bunganga. Pangatlo. Hindi na mag-big. Marunong. Tada! Here's my new look. Grabe, sobrang gaan sa ulo. So, ito na nga yung final. Hindi pala final kasi may, ayan na siya. Ayan yung finish cut. Grabe, sobrang dami kong buhok dito. Kasi,
trinim ko pa siya kanina. And, hindi ko na siya pinakita. I did it off-cam para ma-save natin yung time. For this time naman, may papakita lang akong isa pang technique para mas maganda yung kakalabasan ng haircut. I mean, mas maganda siya sa panin. Kasi kung titignan nyo guys, kung ganyan lang na ganun lang, super plain lang, parang ang boring tingnan. Yeah, boring din. So, ayun, what I'm going to do is kukunin ko lang yung gunting tapos ika-cut ko ng pa-upwards yung buhok. Like, ganito. I don't know the main reason kung bakit kinakat yung hair ng paganto. Pero ang pinakaalam ko lang, para lang hindi masagwa tignan yung buhok. Kasi ang pangit naman tignan kung talagang in-straight lang siya. So, ayan. Cut nyo lang siya upwards. Ganda, no? I'm liking it so much. Sobrang tagal na nung last kong nagpa short hair. So, I think this is perfect time para magpa short hair. Yay! So, there you go. Ito na yung final look or final haircut ko. And, yeah, so far, sobrang gaan sa feeling. Char, kala mo talaga. And, ayun, mas bet ko yung gantong buhok kasi parang mas nakaka-matured ng mukha. Kasi pag ang haba ng buhok ko, parang ang bata ko tignan. Kasi mas gusto ko yung, alam mo na, I'm 22 and, so, ayan. I'm loving it so far and advice ko lang sa mga gustong mag-DIY or nagpa-planong mag-DIY dyan, make sure na manood muna kayo ng mga guidelines kung paano yung proper way ng pagsa-section ng buhok, kung gaano kahaba, ganun, ganyan, ano yung mga ginagawa, ganun, ganyan, para ma-prepare kayo. And unlike me na super, uy, gusto ko magupit ng buhok, tara, gupit ng buhok, ganito buhok. Tara, gupit ng buhok, ganon. Pero, hindi man akong handa, pero, ayan. So far, medyo may nakikita lang akong hindi pantay-pantay, pero, that's minimal naman. Tsaka, nandito lang naman din ako sa bahay. And, ayan, gusto ko lang magupit yung buhok ko. And, yan, I'm super loving it. Ay, pagod na ako, sis. So, that is it for this video. Sana po nag-enjoy kayo. And if ever nag-enjoy kayo, don't forget to like this video and share it to your friends and family. And most especially, huwag niyo pong kakalimutang mag-subscribe dito sa channel ko. I-click niyo po yung bell button dyan sa baba para updated po kayo sa mga videos ko na paparating. So, ayun. Huwag niyo na rin po kalimutan i-follow ako sa mga social media handles ko. Nandiyan po sa baba. Paki-click na lang po. And, ayun. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!